Ayan guys, mag-ano tayo ngayon, hatid nung sasakyan ito dahil insurance. Tapos itong sa windshield ang sasakyan. So where are we going? So I'm just gonna call you. At dito nga pala guys, kailangan nating i-washing muna ang sasakyan para malinis bago dalhin doon sa red coat ang kontak ng Manitoba Insurance. So ganyan lang mag-washing dito, papakita natin. So naka-pressure lang siya. So after nito, madating na to sa red coat, maglalakad na tayo pauwi para yan, ganyan ang nasira na sunroof ni kuya. So yan, tapos na. So after maglalakad na lang tayo pauwi, and then pag-uusapan natin kung ano ba ang mga proseso na ginawa ni kuya para gawin natin yung insurance. So magkano, ilang araw ba ang proseso bago natin na may uwi ang sasakyan, ano ba yung mga dapat isalang-alang. So by the end of this video masasagot natin yan at pag-uusapan natin habang naglalakad tayo sa pauwi. So yan, tune in lang kayo and then malalaman nyo yan after panoorin nyo lang ang buong video. Tara! So I'm just gonna call you now and tell you how I feel. Maybe I'll get lucky somehow. Ano yung proseso? Di ba sa nag-crack, in-apply mo sa insurance? Tanong ko kung ano ang proseso para Dito sa Manitoba. Oo, dito lang sa Manitoba. Lakad ng may ngiti, dala ang pangarap para sa pamilya. Tuloy lang ang buhay. Minsan napapagod, minsan nalulungkot, pero laban lang, hindi sumusuko. Sa bawat hakbang, sa bawat galaw, sa vlog ko makikita ang kwento ng buhay. Pero pag Stevie, buhay Canada, OFW life, work, travel, saya. Sa bawat araw, sa bawat vlog, tara sabay tayong mangarap at mag-enjoy. You know, baby, I've been feeling so good lately. Ayan guys, mag-ano tayo ngayon, hatid nung sasakyan ito dahil ano na ngayon, ano ng insurance. Tapos maglalakad lang tayo, walking tour tayo ngayon sa Nipawa. Tapos mag-washing si papaayos yung ayan, Tapos yung windshield, papaayos ni kuya yan. Tapos ano pa dito, meron pa dito sira, ayan, ito. ayan. Tapos itong sa windshield, Tapos meron pa dito, paparepair. yung ito. So ayan. So operation Sana hindi lumamig. hatid ng sasakyan. So where are we going? So hatid ang sasakyan, tapos maglalakad. Ayan, walking tour tayo ngayon sa Nipawa. Walking. Dito pa tayo ngayon sa Bradley. Ayan, Bradley. Ganda ng sunset. My mind, I miss you every day, I swear it. Channeling all this energy, I'm making use of these feelings inside. Cause if I don't express it, I don't explode. Para masyado tumabot sa Heart beating nakadulo. out of my chest. Everything I wanted for so long, but I've been without color now. I've come a long way from black and white. God, I've been so blind. This is the vision I always envisioned, and I know why. It's you. You inspire everything I do. You're the reason life feels so amusing. Your voice is like my music, my music. It's you. It's you.
So dito nga pala guys ay tutor muna namin kayo sa town of Nipawa while papunta tayo doon sa may Red Goat na dadalhin natin tong sasakyan. So ang Red Goat po ay koneksyon ng Manitoba Insurance kung saan po ang claims ay mga salamin. So dahil nga sa sunroof ang nabasag kay kuya dahil nga nagka-sunstorm nung nakaraan, dahil nga nagkaroon tayo ng video na nag-sunstorm dito ay nagkaroon ng basag yung kanyang sunroof. So yun yung connection ni Manitoba Insurance na i-connect niya doon kay Red Goat. So papunta tayo ngayon sa Red Goat. While papunta tayo doon, dadaan muna tayo sa may washing. Iwa-washing muna natin yung sasakyan kasi ayaw nilang dalhin sa loob ng ng garahe na marumi ang sasakyan dahil ngayon dito may snow. So tanggalin muna natin. So papunta muna tayo dito sa may washing ng 3D na car wash. Ayan. So yan, dito na tayo. So iano muna natin dito, lilinisin bago natin dalhin doon. So yan. Yan, si kuya na bahala. Nagbibideo lang tayo eh. May ginagawa tayo eh. Siya na driver, siya na rin gumagawa magbukas. So yan, pasok sa loob. Yan, sasama daw yung mga upuan. Ay, apakan. Ayan, tara tayo. Dito, pasok mo. Okay, ipit. Ipit mo dito. Ito ba? Yan. Ayan. Yan. Yan. Do not bang floor mats on. Hindi na kasi pinatalo-talo dito para kapag yung madumi. Okay. Don't you wanna get to know me? I bet I'm stuck inside your mind. I see you with somebody, but looking my way all night. Keep your hands off my body. Yeah, you can look but never touch. Do you think you got a shot with me? I think you're trying just too much. Keep your focus on me, snap your shot. Everybody here wanna see what I've got. Keep your eyes on me, I'm here all night. I'm so bad, but I love the spotlight. You like what you see, that's alright. You can love, you can hate, I don't mind. Keep your focus on me. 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 I'm the star in this year. I just love the attention. Did I mention that I love the attention? Did I mention? Like this. See them staring at me. They just wanna be me. See them staring at me. Let me tell you such a change to me. Each of my days to see. Take away all the pain. Let me tell you such a change to me. Each of my days to see. Take away all the Ganda, ang lawak oh. Hindi ko sinuot yung ground. Pero pwede rin naman sana pag mainitan, tanggalin, no? Grabe lawak tingnan dito. Diba guys, mga ano dito. Lawak ng ano.
sa red coat. This is Canada. Kaya pinalitan ko yung brown. Yung brown sana maganda. And guys, naglalakad na kami. Kalamig-lamig ngayon. Ngayon. Negative 4 lang daw kaya maglalakad. Maglalakad tayo po eh. Mag-init katawan natin yan. Oo. Kaya Habang ano naman, naglalakad kasi, susubukan ang mga pinagmamalaking jacket. Winners. 0.0. Ayan. Ito, Subukan. Live out loud every day. Live out Loli. Jacket ng pana. Wala na, di na pinakialaman, no? Ay, dapat ka na kami. Ako, pana, long hair na eh. Kaya pana na. Plano. Nakakatakot, para ka lang doon. Nahampas ka lang yan. Oo, parang sumakay ka lang sa laruan. Tapos ang speed mo is... Ano, tsakis muna. Nakabukas pa. So yan guys, naglalakad kami. Papunta na kami ng Chakis. At dahil nga sa iniwanan yung sasakyan, magtiis sa lamig. Ayan, doon may home hardware. Bakit talaga na nipawa to? Kasi may home hardware eh. No? Sabihin mo home hardware pang ano na yun eh. Pa-develop na dito. Makalipat tayo sa portage, ganyan. Yung mga ganyan Kung pwede. makalipat tayo, may pagkakataon Barangay. tayo na matanggap sa halimbawa, simplot. Oo. Yung mga ganyan. Makin. Kasi yung lugar naman na yun, ano rin naman eh. Malayo sa... Oo, hindi rin naman yan city. So yan guys, dadaan muna kami sa may ano, Chakis liquidation. Habang ano, uwi. Ay. Yan yung bundok yung ano dito, snow. Bibila kong jacket ng... Snow Mountain. Kapal dito. Bakit naman kayo dito? Naghanap kami ng mas makapal na jacket. Malayo pa lalakarin eh. Malamig na pala eh, no? Kaya yan, kaya natin. Yan. So let's go. Pasok sa Chakis. So yun guys, dito tayo sa may loob ng Chakis. Magmantay ng mga baluti. Ano ba? Meron din naman ganito lang. So baka may kasama kasi to. Search din sa ilaw. So ito guys yung ano, yung Chakis. Ito, mga bintahan ng ano, may meeting room. Ayan. Ano, liquidation. So ayan, tagang mga gamitan. Ayan, kasama natin. Meeting room, baka may gustong mag sponge bath. Ayan. Ayan. Christmas tree po. May jacket.
gamit sa kusina, bahay. Hi. Can I ask about this one? Is this selling only for this or this have another partner? I have no idea. So, I would just sell it just like that. so I can buy like this only? Yep. No problem. Yep. Okay. So I will take this one. Alright. Yeah, how much? So, So ano lang Kailangan ko ng bag. Paglalagyan. Dali ang bag, oh. Kaya trip ko din sana kaso nga sa malaki. 671. Nahanap. 671? Okay. Ano, ikaw rin bahala na eh. Yan na lang. Mastercard. Ikaw, wala kang ano? Bibilhin? Ano yan, jacket? Ito lang siya. Oh, much? 671. So yun, si Kuya na bahala may bayad. Ito yung mga makakain dito kasi mo. So yan. Si Kuya na pinagbayad. So mga baso. Oo, yan, may natutulog dito. Huwag maingay. May natutulog. And then, okay. So guys, daming makahanap dito. Pero yung number 1 is full lang siya yung Pampadulas. Ay, pampaano pala to? Pampakintab. flash pa pag ganun. Ayan. Basta marami dito. So, ayan. Yung ano na I spilled my coffee on the map again. As the universe destroyed plans. I missed the bus, but caught the breeze. Laughing loud beneath the trees. I chased the whisper in the static hum. Every single saying you're the one. Got a pocket full of almost dreams. And a sky that never sleeps on me. If I fall, I fall and take the color light. 'Cause I'm still searching and that's alright. I'm still running through the chaos. I keep humming. If the world won't make me fit, I'll carve my name right into So yan, we're going home. We're heading to Bradley. O, pwede para mag-warm tayo konti. We're heading to Tim Hortons. Ano pa sa video? Maliwanag, nakasit siya sa ano na sa pang night. Canada Loop. Loopers! Si ano ka, Ferdinand? Ano, Ferdinand? Kami ang Canada Looper. Canada Loopers, kasama natin. Hindi, may Tawa Loopers lang, pre. Hindi pa Loopers. Tawa Loopers. Mga ano to, si De La Merced. Ang Ferdinand De La Merced ng Nipawa. Wag, pre. If the world won't make me fit, I'll carve my name right
Oh, so yan guys, bakit kami naglalakad ngayon? Dahil dinala na sa Red Coat yung sasakyan ni Kuya. Yan, paggabi na. So, dinala na sa Red Coat, pinanuhan na ng insurance. Kaya yan, naglalakad kami. Ayan pa lang yun ni Pawa, madilim na. So, ayan. Ito, papuntang Brandon to. Yung daanan na to, papuntang ni Pawa. So, usap kami, mag-ano muna kami ng Tim Hortons, kakape. Okay po din kasi medyo ng Tim Hortons, malayo-layo pa yun, puntang Bradley. Eh, medyo malamig din. Hindi naman ganun kalamig. Ano siya, negative po. Ano naman ang mga suot. Kaya yan, lakad-lakad lang muna. Gusto sa akin siya, nakabitbit, may nakabag malaki. Iba talaga. Pag napadaan sa may liquidation. So yun guys. So tatanong natin si Kuya anong mga ano niya, paano ba mag-apply ng insurance kaya nung nasira. Nag-crack ng taas ng bubong ng ano, sunroof. Ayan yung mga bulldozer ng ano, yung mga loader ng snow. Filipino driver Ayan. Gabi na. Inabot na ng gabi. So ayan na. Tim Hortons. So yun guys, ayan na. Kita na, paggabi na, pag-ilaw na talaga. So yan, uwi na. Parang hindi na ako kanina. Naglakad-lakad pa. Bukas. So yan, kasi dito sa madilim. Madilim na. Katalikod na sa, ano, sa ilaw. So dito sa Canada guys, kung tutusin lang talaga, napakadali lang kumuha ng sasakyan. Kahit ako, TFW ako. Pupunta lang ako sa Nissan, sa Chevrolet, sa ano dyan. Titignan lang yung ano mo, yung credit score. Dito, bibigyan ka na kaagad ng sasakyan. May uuwi mo na kaagad yan. Kahit ako sa Alberta, siyempre wala pa akong taon doon. Pinapauwi na sa akin kaagad yung gusto kong sasakyan. Kinuwentahan na kaagad ako. So wala silang problema dito. Kahit FW ka, PR, citizen. Madali lang ang makapagsasakyan ka dito. So, sa'yo na paano mo rin mababayaran. Ganun lang. Ang problema mo naman doon, mortgage, tsaka insurance. Kasi may ano, babayaran ka, dadagdag. Pero madali lang mag-quote ng ano dito ng sasakyan. Bilis lang. Yun lang talaga, insurance, gaya no, nag-crack. Pinunta na dun para babayaran na lang ng insurance yun. Sila na ang ano dun. Bahala. Ano, tawid tayo? Yun. Lampas itong dalawa. Pag nag-stop. Yan pre, tayo ko isa. Yan, pwede na yan. Yan. Kaya imbis na sabihin naglakad kami, gapang na. Gumapang na. So, tatanungin natin si Kuya pala. Paano yung ano proseso? 'Di ba sa nag-crack, ay na-apply mo sa insurance. Pupunta ka lang sa insurance. Tatanong mo doon. Oo. Paano ba yun? Di ba nung nalaman ko na Nag-crack. na basag pala yung sunroof. So, agad-agad pumunta ako sa insurance. Sa insurance. Kasi tinanong ko kung ano ang proseso
Para, Dito sa Manitoba. Oo, dito lang sa Manitoba. Para, kasi sabi ko may nangyari sa sasakyan ko noong snowstorm. Tapos, yun, sinabi lang naman sa akin, tawagan ko yung number, binigyan ako ng number na yun daw. Ang first step is tawagan yung number na yun para sabihin na meron akong claim. Tapos pero yung nakausap ko dun sa opisina, binigyan na niya ako ng claim number. Claim number. Oo. Sa MPI yun na, MPI, Oo, Manitoba Public Insurance. Yun. Sabi niya, tawagan mo tong number na to, ito yung claim number. Tapos yun, sinabi ko lang naman dun sa tinawagan ko. Tapos yun na yung nakakonect sa Redcoat. Si Redcoat pala ang Hindi, tatawagan. Bale, depende sa claim. Di ba ang claim ko is sunroof, so glass claim. Covered siya sa glass claim. Ah, so Redcoat sa pang-glass Oo, pala. ngayon, hinanap nila dito sa Manitoba, dito sa around the area kung ano yung accredited na service insurance na pwedeng gumawa noon. Tapos si Redcoat ang accredited na kasi pang glass nila. Ah, kaya napunta kay Redcoat. Kaya pumunta ako kay Redcoat. So ganun lang pala. Oo. Uy, sasakyan. Ay. Ayun, baka mabalahaw pa siya dahil sa atin. Si Redcoat naman, tiningnan yung anong nangyari, Tapos, nung nakita nilang basag, nagano sila ng temporary remedy, which is tinape muna nila para Oh, yun yung hindi- nakikita niyo nakatape Oo, na nasa taas. para hindi siya maghiwa-hiwalay kasi mas lalong magkakaproblema kung hindi siya ito-tape temporary. Kaya pala ganun. Tapos, few days after, saka pa sila nag-inform na ihatid Kaya- na yung sasakyan. Kaya yun na kasi yun, hinatid na namin. Yun na yun. dahil nandyan na daw yung parts. Parang nakikita ko yung mga Yan. So, pasok na muna tayo dito. Ano, kape? Ayun, dito sa loob. Anak ni Maricel. Nakalak na ba yun? Oh. Anong Tara, magkano ng kape? ano kayo? London bag. London bag, please. Large, large. Parang yung tayo. Yan guys, si Kuya na bahala mag-order. Makasama naman yung nagtatrabaho dyan. Kapag time si Kuya dito, kaya yan. Siya na bahala dun. Ayun. Ano natin makasama niya? Pamaritis ba? Galata? Ayaw ko na nakaharap. Masalita eh. Kailangan yan. Guys, magkano muna tayo? City Farm. Chocolate. Ito. Hot chocolate. Ang bilis naman. Hindi kasi. Nandun na yun sa machine eh. Pinipili. Pero yung London pag ito pa yung tumutunog. Ini-steam yung milk. Naglabo pa eh, no? Ba't ka nabilis? Nilamig na pala. Gusto na umigop. Tapos na ng 10 bits. Hindi na siguro. Tsaka nagmerienda tayo sa bahay. Bago ano? Pag
Sleeve, please. Long sleeve. Kahit naman di mag-sleeve, naka-gloves mo, no? Then guys, Okay. London Fog. Sleeve. London Fog, Mariana Gray. Favorite. Sleeve. Oh, thanks. Ito naman. Kailangan nating ilakad. Maglalakad. Dala tayo yung kape. Hindi pwede. Pwede ba? Kasi yung dito na natin yun eh. Mabuhupa na, lalagyan naman tayo ng grip. Sa bagay. May sleeve naman eh. Oh. Ayoko na. Ito yung sa akin is steep tea. Stifted. Double. Ito naman is hot chocolate. High cholesterol. Steep tea double. Social meal, Richard. Shall we? So, habang naglalakad na lang, tara. Let's go. Mga tropa ni Kuya, kasama ko sa trabaho. Already did.